bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. Kainin ko pa, mahal. Huwag ka maingay. Baka may makarinig sa atin. Hi, DJ Rocky. Isang nakakatawa at awkward na pangyayari ang naganap sa buhay ko nung nakaraan. 11:00 ng gabi. Hinding-hindi ko makakalimutan. Itago mo ko sa pangalang Alex. At ito ang aking SPG. As in, Super Backgammon Secret File. Gabi na. Maagang nagsisipagtulog ang mga tao. Ang dilim sa labas. Nagtatahulan ang mga aso. Nakakatakot. Syemay. Bakit naman kasi ngayon pa na walang ilaw sa labas? Parang tagirap ang mga tao sa street namin. Ang dami pang asong yulong. Ang hilig mang amoy. Buset. Naligo naman ako. Kaya dapat hindi ako tinatahulan. Wala akong dalang ilaw. Kahit flashlight o kandila man lang. Hindi ko man lang naisip na gamitin ang cellphone ko. Tsaka ako inutusan na bumili sa grocery ng pineapple juice. Ang lakas ba naman ng tama ni Father Dear? Now here's the story. Naglalakad ako noon papunta ng mini grocery store 2 blocks away. At dahil sa mahirap ang mga tao sa street namin walang ilaw sa labas, mangangapa ka talaga. Kaya naman dahan-dahan akong naglakad. At habang papalapit ako doon sa 3rd unit mula sa end unit ng block namin, may tricycle doon na laging nakaparada tuwing gabi. Hindi ako maingay maglakad noon. Salamat sa mga asong yulong. Kaya siguro hindi ako nakakarinig. O hindi ako naririnig nung mga couple
na nandun sa likod ng tricycle. Naririnig ko sila. Naglalandian. Umistambay ako sandali. Sabi nung lalaki, "Mahal, okay ka na ba talaga kahit dito lang tayo sa likod?" Sagot ng babae, "Oo na, sige na. Ang tagal mo naman. Huwag ka masyadong maingay, baka may makarinig sa atin." Lumipas ang 1 minuto. Akala ko, ikinain na sila pareho ng lupa. Yun pala, ay magugulantang ako sa mga susunod ko pang maririnig. Sabi ng babae, "Oh my, oh, sige pa, Sabi naman ng lalaki, "Kainin ko pa, mahal, ha?" OMG, DJ Rocky! Kakagulat, Shemay! Nakakaloka ang mga narinig ko. Kaya umalis na ako para bumili. After 5 to 7 minutes, ang naiisip ko noon, baka nakaalis na ang couple. Kaya lang, pagdaan ko, narinig ko pa sila. Sabi ng babae, "Huwag sa loob, ha? Sa labas, mahal. Siguraduhin mo." Sabi naman ng lalaki, "Oo naman, syempre." Sabi pa ng babae, "Magaling ka talaga, mahal." Nagulat na naman ako. Hindi kinaya ng powers ko ang mga narinig ko. Kaya tumakbo ako. Nang biglang sumigaw yung lalaki, "Hoy! Sino ka? Kilala kita! Hoy!" Hindi ko pinansin at umuwi na ako agad dahil natakot ako. Guys, na-realize ko lang, ang tao talaga, mapamaraan, gagawa ng paraan, makaraos lang. Ganon din naman ang mga magulang natin. Sa una lang naman yan nahihirapan. Syempre, nagpapakapagod sila kakatrabaho, maigapang lang ang pag-aaral mo. Pero sa una lang yan, hindi nila iniisip na nahihirapan sila kasi mas importante sa kanila na gumawa ng paraan na makatapos ka dahil alam nilang pag natapos ka, makakaraos na kayo. Darating yung panahon na makakaluwag na kayo at makakaranas na ng kasarapan sa buhay. Kaya maging masikap tayo para makaraos sa hirap ng buhay. Hindi para makaaraos sa kabilugan ng buwan. Tapos, madadagdagan naman o na naman ang populasyon ng mga mahihirap. Kaya aral muna bago landi. Libro muna bago bogli. At diploma muna bago magbigay ng apo. Para hindi naman masayang ang paghihirap ng magulang mo, magtapos ka sa pag-aaral mo. PS, kung hindi mo talaga kayang magpigil, siguraduhin mong magaling ka at marunong ka magkontrol. At sana, hindi talaga ako nakilala nung 2 yun. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Alex. At ito, ang aking SPG, as in Super Beginner Secret 5.